and buenos dias mga ka-rock and roll to the world! Bien, my rang! Yes, and welcome to my channel and welcome to my show. Char lang. But anyways, ayan sa lahat po ng mga bago sa aking channel, please subscribe po and press the bell button to keep you updated para may mga bagong video ako. Updated po kayo sa mga bagong videos ko. At saka kung ikaw ay masaya, dapat masaya lang, ha? Dapat i-share mo ang video to happiness because I want to share happiness and love and everything for everyone. So, by the way, sa lahat po ng hindi nakakakilala sa akin, I am Dora de Zamboanga, el la Cucharang Negra naglarong Dota, con todo grande nota! Woo! Yes. And this time, syempre mga ka-rock and roll to the world, I made this video kay, I have a new episode which is the Savage. Yan, Savage. Savage. Yeah. So, get ready now kasi I will explain kung bakit ito Savage. Pa. Come on, Dora! Dora! Dora de Zamboanga, elec senadora, negra, chingona, bonita, palolita, ella Dora, ella es bonita. Yes, mga ka-rock and roll to the world, at nagbabalik na po tayo sa 1 minuto lang. Correct? Char lang. But anyway, Savage, ito yung mga bagong episode ko sa TikTok. Kasi yung TikTok ko ngayon, nasa 30k followers na ako. Congratulations, Dora de Zamboanga, 30k followers. Wow, ang galing. But anyways, yung Savage po, actually hindi ko talaga alam kung bakit Savage. Kasi, but it will pertains to, mga nangyayari, kaganapan, at mga ginagawa ng mga Zamboangueño. Oo. No? Mga Zamboangueño. Ay, by the way, guys, may sikreto ako. Zamboangueño dapat kasi pag hindi pwede Chabacano, no? Kasi sa Zamboanga, marami kami. May mga Bisaya, Chabacano, Muslim, Tauso, mga ganun. Marami pa. So, dapat Zamboangueño. Pero iisa lang po kami. We are united. Zamboangueño as one. Kaya, Zamboangueño dapat, ha? Okay, so Savage po. We will start now, ha? Go. And Savage number 1. Ito yung mga ginagawa ng Chabacano, yung mga Zamboangueño. Pag alam nila, yung taong hindi alam magsasalita ng Chabacano, niloloko nila. Pero hindi lahat, ha? Hindi lahat. Pero usually, pati ako din. So, let's watch this. Savage number 1. Hola, I'm from Manila. Buenos dias. Hola, I'm from Zamboanga. Buenos dias también. Wow, so you can speak Chabacano fluently? Yes, I can. Amazing. I love Chabacano. Can you speak more? Sí. Hola, damas y caballeros y con vos caray caballos. Sabroso como pica de vos cara y chuchandos acuja para que de pino y clavandos a clavo contra la cruz. Para hemos mantala y para hemos despertar na realidad. Ha? Mga Chabacano talaga, no? Oo. Pero anyways, hindi lahat, ha? Hindi lahat ganun ang no? Pero usually, mga mababait talaga ang mga Chabacano. Ay, mababait talaga ang mga Zamboangueño. Lalo na pagpunta nyo dito, ang galing. Oo. Lalo na ako, ang bait ko. No? Tsaka ang ganda pa. Tingnan nyo. Maganda, makinis, correct? Oo. Okay, and this time, we will proceed to next. Savage number 2. Eto, para sa mga nanay naman. Para sa mga nanay, hindi po lahat ng mga anak nila na walang natutunan sa pag cellphone, oo, sa mga Zamboangueño student dyan, sa mga Zamboangueño kids, no? Hindi po lahat. Meron din talaga. Kaso, dito sa Zamboanga, iba ang mga natutunan ng mga bata. Na, hindi pa boleh bantali para kome? Cellphone ki cellphone lang bo. Denante pa bo alitang cellphone ki cellphone? Pensaba po siya na ko sali aprende na cellphone? Naibo ko sa alisa ka. Shene. Mama mo. Pakontesta pa bo? Kosa po aprende? Abla bo! Kosa! Kosa aprende! Saikuri ha. Saikuri ha po shikira. Kai kasideo ha. Kikaya yo. Saikuri be hakken sini. Kompo siya. Kai kole. Kai poste kai kan posto.
ibang lengguwahe. Kasi puros Korean novela. Correct? Na novela. Bisaya ka, day. Correct? But anyways, ayan. So, let's proceed now to Savage Episode 3. Ayan. Oh, iba't ibang uri. Iba't ibang uri ng mga taong Pinoy na nagse-celebrate ng birthday. Correct? Oo. Buti na lang Sambuangenyo ako. Taga-Sambuanga ako kasi masaya kami. No? Let's watch this. Birthday ko ngayon and I am ready to travel around the world. It's my birthday at invited lahat ng mga kapitbahay ko. Birthday ko ngayon at I will celebrate it with my family. Magdadasal kami sa simbahan and then konting sala-sala lang. It's my birthday and I will prepare food packs para sa mga street children because I believe sharing is caring. Yes! Birthday ko karon. Libre tanan, libre inom, libre pulutan! Happy birthday kumigo! Happy birthday kumigo! Celebra kita ste! Woo! Tongga-tongga kita todo! Woo! Na, blackout yata min, no? Ka, pandamay gat si Samsel ko, oh! Di kita pwede celebra birthday, aki. Welcome to the normal life of Zamboanga. Puro yan ang blackout. Correct? Oo. Pero in fairness, that was the Salvage episode 1, 2, 3. Correct? Oo. So, may continuation pa. Kung gusto nyo at naging masaya kayo at excited, nabitin po kayo, please share my video. And of course, subscribe my YouTube channel. And of course, share it to your friends para at least marami tayong subscribers. Dapat tulungan nyo ako mag 10K po tayo. Ha? Road to 10K po tayo kasi nasa 8,000 plus subscribers na po ako. And thank you so much sa mga followers ko. Ha? Sa mga walang sawang nag-follow sa akin kahit ganito yung itsura ko. Correct? But anyways, guys, dapat masaya lang po tayo. But this time, since masaya tayong lahat, savage tayong lahat. That's why it's time to shout out. Ayan, shout out po tayo. Actually, nagawa ako ng 10 na mag-shout out ngayon para sa mga followers ko. And ito yung mga usually nag-comment sa mga videos ng YouTube channel ko. So, sa YouTube channel, not sa mga Facebook account and everything. Okay? So, John Paul Tinaya. Yan, John Paul Tinaya. And Arps Jr. Ito din, talagang friends talaga kami sa YouTube, no? Si Arps Jr. And I really want to collab with him kasi may bago akong kanta na baka siya ang yung leading man ko. Ay! So Arps, aabangan. Dapat, wag ka na choosy. Maganda naman ako. And then, Rainer Ricapente. Siya yung mga napapa-shoutout sa akin. Wilm Sarani. Mia Guapa Vlog. Wow, hi. And Mr. Gip. Ito, Mr. Gip. L. Pete's Vlog. Yan. Orlan Vlogs. Yan, si Orlan. And Kuya Jay's Vlog. And the last is What About Rafa Vlog. Ito si What About Rafa Vlog. Halos lahat ng social media account ko is friends kami. Nandun siya sa Facebook. Nag-comment din siya. Sa TikTok. And of course, dito talaga. Grabe. No? Thank you so much. Ayan. So, lahat po ng mga Rock and Roll to the World, dapat i-follow natin po and i-subscribe natin yung mga Zamboangenyos vloggers. Kasi dapat, let's be proud of what we have as Zamboanga. Kaya nga, ako nag-vlog ako, puro Zamboanga, puro Chabacano. Kasi gusto ko ipakita sa kanila na kung anong kaya nila, kaya din natin. Ayan. So, mga Rock and Roll to the World, don't skip ads. But anyways, ayan, mga Rock to the World, yun si Dora de Zamboanga, el firme ko na sa abla, that you cannot depend your happiness to anyone else. Because you alone, you can provide happiness on your own. Yan. So, mga Rock to the World, if gusto nyo i-shoutout kayo, just comment lang and then I will just search kung sino yung mga isa-shoutout ko for the next video. And aabangan natin yung Savage episode 3, ay episode 4, 5, and 6. Ayan.